Ayan, uwi na. Hindi magpuro ka sa bihan. Bye-bye. Bye. Ingat ka. Sige. Salamat. Bye. Bye guys. Bye-bye. Bukas. Magkapatid na. Bayan mo. Hindi sila Ako edit na. Ibig sabihin, hindi niya gumana sa kanya. Pati yun, hindi gagana. Yan, prepare si Rika. Busy na ako sa... Busy po si Rika eh. TikTok ng TikTokers. Uy, libangan lang yun. Saka ano yan, yung sayo sa TikTok, pampano yan? Pampatanggal ng baby. Yes! Totoo yan. Bigay man na, B! Yan yung bibili. Saan na ulit? Kaya na ulit! B! My dear! Kaya na ulit, my dear! Bakay na. Bigay man na, B! Ano ba kayo? Okay na yan. Asan na yung Ito sa'yo. Oo. Yun nga yung masarap, Pero mahaba. kakatapos lang, hindi na ulit. Ang kainan na. Hello. Rika to. Bibi. Yan ang galing mama mo. Laki na. Bibing maliit. Hello. Saan kang pa eh? Saan kayo? Bilis. Na sa namo. Bilis, Bibi. Bilis. Marunong na? Nakasilang sa... Pwede nang sundan. Ay! Sabay, oy. Sige. Ayan ang jack kami. O, sige, ingat kayo. Ang si Rika to. Meron kami ulam na ginataang manok. Yan. Ang pangalan ito, nakalimutan ang pangalan nito. Shishika? Dalaga ito na. Busog lang kasi. Ano? Hindi. Kapatid mo dyan. Sino to? Mayan. Marian. Marian. Yan, dalaga. Kailan lang? Ano natin yung sabaw? Ay, diba? Paano mo pili? Mamaya ko na lang, kuya. Kung sumunod siya. Kaya na ka. Huwag kang manamigibay niyan. Huwag mo na ngayon. Huwag ka na kaya sa may kita. Wait lang, madami mo na nakakainin. Ano, be? Ay, Kain, guys. Huwag makikita yung mga buka namin sa bago. Ay, ganon. Wow. pang sili. Hindi na naman puro vlogger na. Sinasabog na. Ganyan na din ang sita mo yan. Yan malalaman kung sino yung solid supporter mo talaga. Kahit mapanood mo tayo, mapapanood ka pa. Ay, oo. Ay, ano? Dalawang plato yan. Grabe na yung iniisip ko, guys. May natanong mo yung plato niya. Sorry na. Mukhang na ano siya, na tawag ito. Tatalanta. Hindi ako yung tanda-tanda. Hindi tawag ka. Ang siya. Tingnan Sarap mo. ako ah. Kuya? Sarap. Ano nanginginig ko? Ay, may tawag yan. Alam mo ang tawag yan? Na-out balance yung inisip niya. Grabe ko yung bumalik kay Kuya Rolik. Na-out balance yung inisip niya. Yan ko nga magkano ko niyan. Nalika. Walang pagbabago. Para naman
Hindi naman. Dito ba ka? Wala. Nakakawa pala ako magkakamot. Pagkakatid. Mayan mo. Hindi sila mo. Kumala. Hindi, magkakalit sila. Sige, correct ka. Wala ka. Nakakumata. Lalo ba ito? Trabaho. Nakakabasman ka. Malas na. Hindi lang matalas, matalim na. Sarap. Di mo sabi? Hindi lang hindi lang gumulong feeling doon. Hindi yung turkey pa eh. Ano? Ito manigat. Yan po. Tapos nag-dip kami. Benar. Kahapon nag-date po kami yan eh. Yung Malasap na. kung napanood ka rin ka, sigurado, kikiligit sa rin eh. Lucy, asan ka nilagay? So, sabi sa'yo na, ako pala yung isip mo lagi. Yan mo yung tawag mo yun. Pag makakalimutin, out balance na yung isip. Ano ba ito? Inaaway kasi niyo ako. Mahirap pag inaaway na ano. Na out balance yung isip mo. Hindi lang awan. Inaaway nila ako. May pagtabi na tuloy ako na out balance ang isip na rin ka. Kaya matulog natin yan. Dito ulit. Maya hiko. Sira diet na ako. Sira ang diet. Eh, balunan ba ka dyan, atay? Kung di bawal sa akin, binanatan ko na eh. Uy, may kami. Mas masarap kung bumira ulit ng katatapos lang. Ano po, sira yung Ayun, sira diet, naparami kain ko. Kayo makagaling. Alis ka. Wala. Magaling-galing yan eh. Pero masarap. Tol. Ano po, may nanalo na? Sabi dalawa na lang. Balaban yung May nanalo na. Amo na. dapat ang alin. Kahit po ka, Jojo. Pag-uwi ako yung sili dito. Busog po ako. Sanagat ko yung sili na nilagay mo. Nanlupin mo na ito, dala yung klase. Yun nga. Pag May nala akong isang buong manok na native. Hindi ko naman alam na may balat tapos sisili ka na pang-ulam. So kaya Ayan po, tapos na nga kaming kumain. Yan. Busog, sarap ng ulam namin. Sarap din nung niluto ni Rica na sinigang. Yun. Time check natin ay 1:23. At inahakot na nga po yung yung tiles. May inahakot na dito. Tingnan nyo na lang po dun sa vlog ni Kuya Gatcho yung paghakot ng tiles. Ayan po muli. Maraming salamat po sa sponsor Kuya Jojo na nagpapagawa dito sa para pag tiles dito sa si Rica. At yun, maraming salamat Kuya Jojo sa panggas namin Kuya Gatcho, yung pinultang ni Kuya Gatcho yung motor ko. At siyempre sa food allowance po na pangkain namin dito.
Yung nadoble yung ano kasi nagluto rin pala si Rica ng sinigang, tapos kami nagdala rin ng native na manok. Kinatay ni Kagatcho yung manok niya doon na native, tapos dito ko niluto. Yun, busog, daming ulam, dahil pang tira. Yun. Ayan po, ingat po kayo palagi to all viewers, to all sponsor. I love you all. Yan, bye-bye. Ayan na yung tiles. Dami niyan. Ayan na yung tiles. Grab yan. Ayan po. Baka magsabi sa vlog, babay kaya pinag... Ayan, papa niya. Papa nila dyan, yung naghahakot. Yan na. Yun. Layo niyan. Doon. Doon galing. Marami pa kuya? Marami pa? Ayan po yung kaganapan dito ngayon. Dito na yung tiles. Nagpapaturo si Rica na paano yung gamitin yun. Yung volume. Kasi ano daw, Yan. malakas. Bulyong? Walang Bulyong sa nga. yung speed pag ay, Yan, pipinutin mo itong lapis. yes. Tapos yung may... Tinuturuan May paano ano yung para sa mag-edit. kotse. Yung speedometer. Ayan. Nagsabi sa'yo? Itataas mo lang yan. Isa na lang po mga mga isa na yun. Na 2. Kung gusto mo mabilis, 4. Yan. Bilis naman 4. Anong speed ng video? Ah, Sabot okay. sila yung... Sige. Ang volume naman, mag-overlay ka ng volume. Pag mag-speed ka, huwag mo nalagyan ng sounds. Ang pangit niya parang... I-off na, sabay tugtog na lang. Pakutungan mo siya ng tugtog. Tapos, Ano pa? Paano nga? Paano? ano pa? Yung volume. Saan ba yung volume dyan? Volume niya, i-press mo yan para magkulay may green sa ikot. Pipinutin mo rin lapis. Ayun yung volume mo, may speaker na gumaganyan-ganyan. Dahil wala siyang ano kanina, hindi natin lagyan ng sound, makikita mo yan, naka-blurred yung blue at nakaikis yung speaker. Pag tinap mo yan, magkakaroon yan ng sounds. Paano yung sound? Oo. Yan, lalakas yan. Okay, sige. Diyan ka magkakaroon ng sound. Ano ba yung sound? O pag Sounds. Mag-over. Ano po yung sounds? Di ba mag-overlay ka ng video? Yon. Kaya lagyan mo ng text. Ito. Check. Yan. Yung sound. Kung gusto mo... Ayan. Kung gusto mo lagyan ng overlay ng text. Yeah. Oh, Diyos ko naman, day! Ayan, mamimili ka lang dyan. Ano ka ba? Wait na! Narinig ko na ako! Isa-isa lang Isa ha! lang. Kuya! Oh, sige. Gusto mo magpatong sa video Explain. ng... Gusto mo magpatong sa video ng ano? Ng ano? Ng Sige, sige. text. Ng words. Yes, Yan. tapos? Ito, pipindutin mo yung overlay. Ayan. Ang galing niyo magturo! Ito. Yung makinig kayong day! Diyos ko naman! Sige na. Ito. Yung Ayan na, text. yung naghahakot. Mamimili ka dyan kung anong gusto mong Yes, magiging... magiging. Oh, ito. Ayan. Ayan. Wala, Ang lakas! Oo.
Ikaw talaga eh. Siyempre. Yung intro mo, ay, napailaan mo. Oo. Mga 20 lang. Yung intro mo Okay. sa YouTube. Kasi, sabi ko, ano mas na-intro ko talaga. Ang lahat ng intro, bihin na. Sabi dyan. Ano po, edit time na. Edit time. At si Rika, napaturo ko na rin mag-edit. Ay, kagatcho. Baka na? Tapos, Against the light. Lipat natin. ito ang music sign. Oo. Ang liliit kasi. Yan, pili ka dyan. Mga kanta, wala. Diba, pag na-copyright, Edit din ako. na-upload siya. Oh. Saan yun? Pag, alin ba, for example, na-copyright yung ano mo, tapos mag-edit ka. Dyan, Papat, yan yung pagpag mo. Hindi, dito, yung ano, yung Isip mo muna yan. Pag naka... Pagtatanggalin mo yung copyright. Naka-copyright ka. Dito mo sa ano? Sa menu ng ano mo. Yung mga YouTube mo. Alam mo, may isang copyright dito. Lalabas yan sa gilid. Itong nano, may copyright ka nakalagay. Pindutin mo siya. Yun na. Oo. Tapos may lalabas na si details. Oo. Lalabas yung details kung saan banda yun. Copyright. Oo nga. Ngayon, i-tick mo yung action. Pag napindot mo yung action, nilalabas doon, pamimilihan mo kung erase song, replace, or trim. Pag sinabi erase song, tatanggalin yung Oo, sounds. tatanggalin sa... Pag yung, pagka yung trim, Yung may... yung isa na yun, lahat yun tatanggalin, buburahin ni YouTube yun. Ikakat yun. Pag gusto mong palitan ng kanta, Doon lang, meron. pwede kang magpalitan ng kanta, mamili ka ng kanta. Okay. Amo, Wala, dalian mo. Ako. kaya mo. Yes. Copy. Kopya. Pero pink. Yung times. Pink yung Tiles. file. Okay, natin. Yan, edit time na. Pero kung sa natin talaga ni parang yung pink. Oo nga. Barbie! Sabi ko na, Barbie! Tingnan mo, papagaya ko yun. Sabi ko na nga, Barbie! Papagaya ko yun. Kaya pala na. Edit time. Ayan po, So ayun po, konti na lang para matapos yung vlog ko dito sa pag-deliver. vlogger na rin siya. Handa ka nang ma-stress. O yung... Kung ano. Pero ngayon lang to guys. Kasi pagpasukan mo, Pahinga. pahinga. Hindi ka na makaka-upload. Hindi siguro na ako makaka-upload. Madalang na. Yes. Kung mag-vlog man ako yung baka may... Update ka lang. Oo. Pag uwi mo, papasok ka. Yun guys, yun na lang yata yung ano. Yan, support talaga natin. Support na rin sa Rita. Kaya natin to. Go lang. Mararanasan mo na kung paano ma-stress mo siyang vlogger. Pag-edit pa lang, dapat pag nag-edit, seryoso. Wala yung nag-tanong-tanong kung ano-ano. Ay, mahirap pag may magulo. Oo, ano pag may gulo? Hindi ko matapos. Tapos nagmamaritis. Oo. Diyos ko. Di mo marinig. Nag-edit ka eh. Sabi. Tapos pag na-edit mo naman, isip ka ng title. Pagka-title mo, isip ka na naman, thumbnail. Pag na-upload mo na naman na, mag-iisip ka na naman, ano yung susunod na vlog. Totoo talaga yan. Lalo na kami, kayo, alam mo ikaw, mag-vlog ka lang. Kung ano-ano yung mga pwede vlog mo. Kami nagpapala pa, naghahakot. Kaya ngayon, GoPro namin, Pero hindi yung naman mga na itsura. Kasi marumi ang kamay namin, naawa ang pindo. Oo din no. Marumi. Talagang hirap kasi. Kasi itsura ka itong GoPro namin, ilang buwan pa lang. Oo. Pag uwi mo sa bahay, imbes lang dapat, pag sa construction, higa ka na eh. Magpapahinga. May mga ipapakita ko. Mag-ano pa. Mag-i-edit pa. Nalala ko kasi ako ng isa ka. Hindi. Edit time. Para may pasunod tayo ng vlog. Kasi ano din yung tawa? Mapalit siya dyan. Alin? Ang dami niya.
Diba? Tutorial. Tutorial. Grabe daw sa salay yung tao. Pinagkuha ko sa naman. So ayun guys, di ba ang kaibigan ko. Ayan, si Chika. Tutulungan niya daw ako. Oy! Ay, lago! Pasaway ka, be. Pwede yung pag-iba-iba sa vlog mo. Mag-good vibes. Gani sinasabing mainyan. Pero best of papay. Ayan po, time check natin ay 3:13. Atin bumili si Rika ng soft drinks. Yung nagakot. Tinapay. Dito niya. Ayan. Dito niya. Umalis na. Yun ang tinapay. Dapat pinagalit na mo. Oo. Abay na. Bumili siya ng coke. Pinawali mo na? Umuwi. Kaya mga kaway. Bumili siya ng Nahiya ko. coke. Tsaka tinapay. Nahiya ko yung tito ni Tito. Rika. Ay, nagakot yung tito niya yun. Tito niya. Mayain kasi yun. May Sprite pa nga dyan eh. Nahiya. Sprite. May isa na si Marian. Dudong natin sa vlog natin yung para makabuti Ano? sa vlog. Ayan. So, mga kaway. Bali, bukas na lang tayo. Gagawa. At yun po, bukas na lang gagawa, sabi ni Rika. Siya naman po yung, na posisyon. Nagwawala na siya. Siya naman po nagsabi kasi tinanong namin na bukas na lang daw kasi gagamitin niya pa. At may bisita sa dito eh. Yan, abang-abang na lang po tayo bukas sa kaganapan ng baklas. Kaya siya yung gagawa nun, tayo labor niya. Amo. Yes, amo. Amo talaga sa noon. Lupit talaga na Rika, mga sikaso. Mga sikaso ka mga talaga sa team Ako power. na, nagre-reklamo na nga ako. Pagod na pagod na. Pagod na. Papasa ka na lang. Joke lang. Wala talaga katulad. Mag-comment kayo lang. Nag-iisa lang talaga to. Tatlo kami kuya. Tatlong Rika. Maganda na, mabait pa, maalalahanin, mapagmahal. Saan ka pa? Nasa kanya na lahat. Uy! Hindi Kaya ka. wala, talaga pagmamalaki ko talaga, walang katulad talaga ito sa mga Marunong na pang magluto. Nauping sila. Nagsilos. Ano yun? Kanina? Na ano siya? Yung isip niya na Ano ano? ba kayo mauping? Tol, ano yun? Kaya totoo naman talaga yun. Kaso nga lang, nakakabalas yung isip. Not balance, o nga. Not balance. Ay, grabe kayo sa Pero pinakita, yun? pinakita niya yung niya, kisame. Good vibes lang yun. Maganda talaga. Umiyak na si Rika. Maganda yung kisame niya. Gagayahin natin yun. Ang ganda no? Maganda nga. Ang ganda talaga. Parang siya. Parang Alam mo siya. yung mababakla ka. Ang ganda Bira. talaga. Ako edit na. Ibig sabihin, hindi niya gumana sa kanya. Pati yun, hindi gagana. Dito sa ano ko ilalagay. Meron, di ba? Good-goodin mo nga yung pinaka-terminal niya. Ayan, uwi na kami. Si Rika. Ano na ito kuya? Costume na tayo. Sabi? Metro. Diyan na lang kasi gagamitin natin. Yung pagpuntang pagsukat. Yan. Mag-costume na. Mainit pa. Sige na. Bye Okay na, guys. Bye. Bye guys. Mama Bye-bye. Bukas ulit. Ingat ka mo. May nagawa Ay, na. Nono. May nagawa naman po kami. Nono ba? Patak na iga. Mag-costume na Ito na lang daw tayo. na. Babalik naman si Papa mo bukas. Daddy, hindi yan papa. Ay, Daddy? Wow, Daddy.
Yan, Papa. Daddy yan. Daddy. Bye, guys. Inihanda ko na yan para pagyaman ko. Dati na. Daddy na. Oo. Ganon din naman eh. Oo. Pwede talaga. Kuya, ano to? Pag-ilig niyo po. Asugrusan, ano sa tukuro tigil? Ano yan? Baka marinig ako. Ito yan. ABC. D, F, G. A, B, C, D, E, F, G. Ayan, uwi na. Hindi magparo ka sa ihan. Bye-bye. Bye. Ingat. Yan, let's go. Ba't may ayaw sa uda? Dito na ako sa bahay. Yun. Init. Grabe. Time check natin ay 5:09. Yan. Grabing init. Alas 5 na mainit pa rin. Yun po. Bali bukas na lang yun namin gagawin dun sa kay ano kay Rika yung CR kasi siya naman po yung nagdesisyon na ano na bukas na lang daw trabahuin. Nawa nga ng parang may bisita siya dun yung ano, kaibigan niya. Kasi tatanggalin namin pati yung ano yung bowl. Kaya di mo na yun magagamit eh. Ma. Sa'yo yun. Timpla ng bago. Pahinga muna. Puto. Sige na kayo muna. Kape na lang ako. Huh? Hindi ka single. Bakit? Doon sila. Kasinggil? Sige na. Kape na lang. Pahinga muna. Mainit pa. Wala daw. Sige na. Timpla mo na lang. Kaya ka lang pa ka na Ha? Sabing init. Init talaga. Kasi yun, ayan. Magkakape na lang ako. Nahilak ako. Punta mo na lang ako. Kape. Timpla ng asawa ko. Putong bigas. Mas putong bigas. Ako yung kuwan eh. Ano ito? Ano ito? Yan. May laman? Yun. Aps. Bukayo. Dati tayo. Timpla ko kape. Ano ito? Bukaitan. Mag-edit pa ako. Ang kape tayo bang nag-i-edit. Tapos paka-edit ko. Pupunta ako dun sa Balikagat Loop. Ay doon ang mag-upload. Ayan ko, ayan. Kape tayo, kape. Kape kami. Aray ko! Abay edit. Ayun. Kape sabay edit. Asan sa'yo? Ayun sana. Sarap. Paano? Paano? Ano man? Yung mamaya, pagpa edit ko, madalaan na edit na to.
Malimit ka agad. Ito lang mag-upload tayo agad ko. Para mag-upload ka agad tayo. Nakapel din ilagad ko eh. Parang din doon sa bahay, kila pula. Kila mama. Ako din, ako sa kanya kasi malapit. Sarap yung ulam namin kanina. Niluto ko na, manok. Kaso, matigas. Gawa nga ng yung gasol kasi ni Rica, paubos na. Papapalambot sana yun, lalagyan ko, pakukulan ko muna ng tubig. Kasi ginawa ko kanina, pinakulang ng tubig tapos yung pangalawang piga, yun ang pinakulo ko. Pero kung marami pa sana yung tangke, puro tubig muna sana yun. Papakulo ko. Kaya nga, kaso nga kunti na lang yung kunti na lang yung gasol niya. Sabi nga baka maubusan tayo. Ayun. Kape-kape. Kamusta? Makati pa din. Inuubo rin siya, parehas kami. Malapit na. 16 yung namin. Iba. Hindi. Basta yun, tsaga-tsaga lang tayo. Upload lang ng upload para makaipon. Medyo maganda-ganda yung natin yan, ma-upload. Maganda-ganda, kaya yun, tsaga-tsaga lang. Bira lang ng bira. Upload, kung may upload, kung may iba-vlog. Sabi pala ba doon? Ano yan? Tinapay man kami doon. Basta yun po, salamat ay Kuya Jojo kasi may panggas pa kami. Pinultang ni Kuya Gatso yung yung tangke ng motor ko. Tingnan natin kung ilang balik yan sa balatan. Nakaisa na. Bukas Pwede ba balik. yun? Ano? Di ba may magandang view dyan? Meron. Punta natin. Pwede. Ito. At budget sa foods allowance namin. Salamat talaga kay Jojo. Dami ng ulam namin. Kaya pagdating namin, nakaluto na rin si Rica eh. Sinigang. Akala ko may school siya. Wala pa. Sa 18 pa siya mag-school. Tapos sa Lunes, kasama sa amin yung si Elias Lagas. Champion po ng Pilip. Bale, susundin natin yun sa bato kasi nagsabi siya. Nasasama sa amin ni Bagatso. Ayun po. Hanggang dito lang ang vlog na to. At syempre maraming salamat. I love you all. Bye-bye.